Sige, sige. Maraming salamat sa Team Hamog. Sa Team Margel. At Team Margel. Salamat po ako. Sa tulong. Sa tulong na Team Margel. Hindi ka makakapagsalita. Yan, ito basta ito lang yung ano nila. Ito yun sila, ha? Magbabay tayo sa vlog. Bye-bye. Ang pangalan mo, kuya? Richard po. Araw-araw ko ba nangangalakal? Saan banda? Magkano nung kita mo? Baka malaki 150 ganyan. 150? 200 kasi wala ko sidecar eh. Baru isang kasama ng pamilya. So isang gabi na to? Gabi na yan. Magkano ano yan? Magkano kita mo dito? Sabi piso ng kilo. Yung mga ano lang yan, o? Mga ano ito. Mga 5? 50 din nun, di ba? So paano mabinta yun nga? Ngayon yan, eh walang ano. Sirado nga junk shop, di ba? Kasi ano, November 1. November 1 ba ngayon? Ulo ngayon eh. Oo nga pala, ano? Paano yung wala kang kita ngayong araw? Wala. Tabi muna to. May ano ka ba? May pamilya ka? May pamilya ka? Iniwan ko ako eh. Oo. Paano yan? Ito. Bigyan na lang kita ng ano, ha? Sa'yo na yan. So wala kang kita ngayong araw, di ba? Ayan. Umuwi ka na lang doon. Kasi walang ano ngayon, di ba? Sarado yung mga junk shop. Yan. Sakto na yan. Tsaka ito. Palitan mo yung sinilas mo. Oh. Palitan mo yan. Kasi wala ngayon eh. Sarado ngayon yung junk shop. Wala kang ano. Yan na lang. Sakto ba? Salamat sir. Sige, meron pa dito. Bigyan pa kita. Kasi wala kang kita ngayon. So ako na lang magbibigay sa'yo ng ano, ito. Yan, di ba? Ito yung towel mo. Habang nangangalakal ka, gagamitin mo yan, ha? Short, ano kaya ba to? Sakto sa'yo to? Yan, sige. Sakto na yan. Kunti lang dala kong damit ngayon eh. Kasi mabigat magdala. Ito, tingnan ko to. Kasi ba to sa'yo? Ito. Small, ito, saktan to siya. Small yan. Yan. Small pala to lahat to. Galing yan sa mga ano, subscribers ko. Galing yan sila. Ito yung ano, galing yan sa Margel. Alam mo yung Margel na ano, ito. Yan sila yan. Yan yung mga fans nila. Yan yung ano, vlogger yan sila, sikat yan sila vlogger. Kami mga fans kami. Tapos itong mga damit na to, galing to sa mga fans, dinonate sa akin. Yan. Tingnan mo. Ito guys, so. Yan, para makilala din niya kung saan galing yung mga donation. Diba? Ito yung ano nila, ito yung channel nila. Isway Music, saka Isway Talent Entertainment. Yan. Ito yung mga vlogger na sikat ngayon. So ito sila, kami mga fans nila. So kung hindi dahil sa kanila, wala kang YouTube channel. Hindi kita mabigyan ng mga donation kasi yung channel ko, nag-donate mga fans nito. Fans ng Margel. Okay. Pasalamat ko sa ano. Pasalamat ko sa mga fans natin ng Margel. Salamat sa mga fans ni Margel. Oh. Dahil sa ano, dahil sa kanila mayroon kang mga donation. Dahil sa binili sa na damit, sa mga pagkain ko. Sige, wala kasing ano ngayon, di ba? Kaya umuwi ka na lang. Ito lang muna, wala akong pera. Yan, pamasahe mo yan, umuwi ka na lang sa inyo, ha. Kasi wala ngayon, so close yung ano ngayon, di ba?
O, sakto na yan ha. Salamat po, boss. Pag makita ka na sa sunod, pag may pera ko, bibigyan na lang kita ulit. Yun lang. Dito lang po ako lalo. Oh, sige. Dito lang ako nagdadaan eh. Kaya sa mga solid margin dyan, subscribe na po sa akin. Para marami pa tayong tutulungan din. Saka yung lumalabas na issue ngayon about sa Laika, huwag po kayong maniwala doon. Scripted yun. Saka nagpaano lang siya nun, Dogs TV. Kumukuha lang po ng views. Kaya solid margin po kayo, subscribe po kayo. Huwag kayong maniwala doon sa kay Dogs TV. Tinawal part ko, di ba? Pakukuha yun ng kukuha lang yun sila ng tawag doon, views para magka-monetize yung channel nila. Or monetize naman sila or gano'n. Sige. Maraming salamat sa Team Amog. Sa Team Margel. Sa Team Margel. Salamat po. Sa tulong. Sa tulong na Team Margel. Hindi ka makakapagsalita. Yan, ito basta ito lang yung nila, ito yun sila ha. Magbabay tayo sa vlog. Bye bye.